Kumusta ka na, Ante? Okay na ako. Okay ka na? Angat mo. Saan yung... hindi pa. Hop, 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 hop. Good morning mga ka-dragon. Ayan, for today's episode guys. Ngayon na namin ililipat yung aming food cart. Ayan, nandun na siya sa kalsada. Ayan, dito muna siya isasakay sa sa traktora. Isasakay, papahila. Oh, ready na ba kayo? Ready. Wedding rod. Bibili tayong wedding rod. Ay, mayroon kaming dala, kuya. May dala kayo? Oo. Ayan. Papahila natin siya, guys. Dito lang kami sa sa hulihan. Taga-alalay, taga-tulak. Hala, hindi pa kami hala, di ba ako nag-supply rin? Binigay ko na. So, ito na siya, guys. Ay, laki. Dahan-dahan lang eh. Baka hindi ka namin mahabol. Hal, iba man yung puntahan niya. Magsakay ka, ante? Magsakay ka dun sa gitna. Magaan kasi, magaan. Nagakuan yung gulong niya, hindi nag-diretso. Ay, pag naglapat na. Dapat may pampabigat pala dyan sa gitna eh. Tapos naka-gown ako. Tapos naka-gown. Naka-gown, tapos nag-ganon-ganon. Yung isang linggo pa eh. Siyempre. Ay, ikaw ante. Tapos mag-gown ka. Tapos Nakangarot sa maluan. Natulog ka. oh, tapos mag-ganon ka ante. Ay, dahil matawag pala yung isang gulong doon eh. Maria Elena. Dapat naka-gown ka ante, no? Dapat naka-gown. Oo. Yan, sige na yan. Katagal naman kasi nung miss namin. Yung miss namin eh. Ang tiligaya. Pa, bating suit. Ano na? Oo. Ako siya na nakasing na. Ayan ka siya kasi. Oo. Ay, patingin. Wala pa na? Mapanood mo yan la. Oo, mapanood mo. natin sa Si nanay talaga. Sabi, si nanay, nagkuhan pa doon, nagrampa-rampa pa. Talagang Maria ko na. Ganun yung gulong eh. Nagatabi. Dapat ka ako eh. Hindi rin nyo dyan. Si Aton Sangpot at Santipaseng. Dapat yung, para yung nagako na, yung mga alak. Ayun, tawag ko. Bartender. Talagang alak. Walang alak dyan. Puro lang. Milky lang. Ay, sama mo ito doon. Ako tayo. Tingnan mo kasi. Plywood din na diba sila? Tayo, ikaw miss namin eh. Dapat naka-kwan ka. Naka-short. Tupay. Makaburos tupay. Mukabog. Katawa ka taligaya, no? Yan sa Taligaya, doon ka na may hero. Ayan, nasang po na siya may isa. Punta natin? Tara nga na. Yan guys, nandito na si Tita Paseng. Puntahan natin. Ang tiligaya sa'yo daw, hi. Hindi niya may taas yung kamay niya. So hindi muna natin siya isasama sa ating pagbablog dahil kakarating pa, may jet lag pa yon. Excited na si Auntie Paseng. Gusto niya na yata magsama sa amin mag-vlog. Hindi kami daan-daan ang dito kasi. Ba, hindi kami pinapansin guys. Ba't kaya? Hindi daw tinawag ng tiligaya kasi. Tampo na. Hey! Hi! Ba? Napansin? Balay
Ba? Grabe naman. Hello, Saysay! Ante, anong pasalubong mo sa amin? Dalit, pampaulam Ha? natin. Ligo na sa akin. Lang kami, nagdating na sila. Hindi na kami maligo. Ante? Ay, Uncle! Anong kwento mo? Pinarigan ka, di ba? Pinaligat na ba? At least may upa. Kaya nga. May upa. Ako mo ako. Ako mo, hindi ka. Oo, kala mo lang. Kaya hindi pa sa inyo. Ante, kumusta ka na, Ante? So, okay na ako. Okay ka na? Eh, angat mo. Saan yung... Hindi pa. Wag mo pang masyadong pinapirasa-pirasa yan. Lina. Unay subli na si Kayaw. Nasi kayo. Anong ginawa, Ante? Pero naramdaman mo yung pagkuan, ante. Ah, pwede ka na, oh. Danak na yung mata nung dakiniliaw. Unay mataya ka. Nagtuok. Taludan ako kanya. Di na nakaya di may sa. Pero kung narto ka na, narto. Kung hindi na yung subli, ay maputol ah. Hindi yung istri ko ulit. Ay, ito pala eh. Okay na. Okay na. Ito pala yung... Dalawang linggo sabi Ito pala mo. yung... Pwede ka na mag-akit ulit ng buro. Yung mga ning masa-masa ng King Marcel. Ayaw ah. Wala kaming Ignis, Ante. Ignis kumakot. Namimiss ko yung Ignis. Hala, ikaw nagmasa dyan, Uncle? Ay, si kami nag-ride. Ito yan yung masa-masa. Wow. Ayaw. Ano ka rin na to? Thank you so much, Agnes. Madam Agnes. Thank you so much sa pasalubong. Special pay. Talaga. Hindi mo na nayunan yung Ay, ayaw ng kill. Dadalhin mo, di kami sakay. Baka na ngayon pamasahin na. Talaga eh, hindi mo inuwian si Mari mo. Kukuha lang tayo sa nagaduti. Baka hindi, ganun na. Talaga naman. Pinagduktong mo kumaangal eh. Pinagsulo ko mga. Kala ko puno ng nagadugay tinapay ni. Kami lang nabawas dyan. Nakakuha na sila ang nail. Sila. Di ibig sabihin hanggang dito ang naman. Ah, puno gaya. Pati yung mga asukal nila niya sa loob. Pati asukar yung bakit. Wow. Binas kayo, Mag. Nalugi mo't langin ni Madam Agnisan. Kalkaan ko naman nagdagdag. Bakit murang asukal doon? Tayong pawit na aming asukaran. Yan guys, meron tayong bagyong gulay. May pang chapsoy tayo. Yan oh. Wow, thank you so much, Madam. Talaga, nabag yung ano. Meron pa kaming chicharon. So much, Madam Ante? Agnes. Dalay mo yun sa inyo. Ayan na yung order ni Jen. Wala. Ay, hindi siya nakabili. Kaya daw siya nagpaano. Oh, sige. Oo, mag-chapsoy na lang tayo mamaya para pangpaulam doon sa mga magtatrabaho. Parang may atay pa doon sa bahay. Yung kuhaan, cauliflower. Kaya nagwapo ka man doon? Nagwapo ka man doon? Ito nyo na, narumbrol team. Lumag. First time mo nga maglaba. Katugangan ng Diyos sumagpal. Kaya pala, kaganda yung kapatid niyang babae, no? Ba, may rilo sa angkila. Patay nga angkila ng rilo mo. Angkel, aba kagwapo man. Kagwapo man. Uy, Oy, Isang araw lang yan, bukas ko na yan, balik ulit. ha, bukas kon ka na naman, mangtani ka na naman. Ay, lalaki. Hala, kadami namin pasalubong, oh. Thank you so much. Maunong ko itong tinapay. Hala, ako hindi pa nag-almusal. Magasahin pa lang hindi. O, tara na doon at kwan, yung ating kwan. Baka hilahin na yung pan. O, sa kanan mo na ako. Kadami ako. Oo, magpahinga ka muna. Mag-rest ka muna. Siyempre, hindi pa naman pwede yan Anong oras ka na nang isasabak. Kaya na lang. Nakita ka namin dyan, na doon kami ni JD kanina. Kilonsang. Naggapu kami dyan. Dagdirabi talaga sa ayaw pa yung nagpulong da. Dilben? Ito nagpulong. Kagabi kayo ging hatid? Kaingay! Hala, saan na nagpunta? Ha? Animal kayo. Hala, kaingay guys. Kakahiya. Kabalandra yung tindahan na. Hindi si Papa oh. Ang ginit-ginit. Kaya ba? Kaya? Kaya siguro. Kaya? Maganda tayo din. Oo, sige. Oops.
Kaya pa? Dahan-dahan lang ha. Nagtagari guys. Nagalabas yung mga tao eh. Wala kaingay. Wala kayo. Kaingay! Oy, daan-daan lang dyan oh, may humps. Parang magbigay na yung gulong ng ano tindahan ah. Oh. Wala na rin yung tatlo. Nakita niya? Sabi nun kayo sa sani. Kaya, magawit tayo nga pala. Ayan, ay tandaan ni Ligaya. Hey boy. Tatag na yan? Parang hindi kaya. Hindi kayo. Hindi oh. Malapad na. Hindi, gitna na dito oh. Ne, kaingay guys. Rinig hanggang dito. Nagtagare. Hindi ano ay, malapad. Makitid lang tingnan dyan. Wala tayong palang nadala. Dapat may ano tayo, ribbon cutting. Nako. Siyempre buhangin yan. Lubog talaga yan. Na? Lubog na. Lubog na. Yusod lang eh. Guys, gan lang daw nila yung ano pa dito yung Oo. Kasi paano yan eh? Pa-barikudo ha? Maganda pa dito makapagawa ka ng rentahan ng barber shop. Sino kayo makuha nating mag-dupate? Sino kayo mag-rent? Wala yung ano, kasi school yung mga estudyante. Kaya nga. Si Ang. Si Ang. Yuang. Si Ang. Uli. Irene Barbero. Sinong ano dyan, marunong maggupit? Ayun oh, they don't know. Gusto namin magpagawa ng barbershop dito. Kasi malapit sa school. Paano yung pa-practice? Bright idea na naman. Kasi dito, walang gupitan dito. Alam niyo kung mayroon pa? Diyan sa Tanto? Wala kayo na pa? Wala. Barber shop. Parang may bukas man lang kung dyan kantin. Baka ayaw nila yung gupit. Pwede man tayo ang magana yung reason ay paano kung puro kalbo lang mo? Totoo na talaga to, ante. Hindi na biro-biro to. Totoo na talaga. Totoo na. Kasama pa yung kanya dito, oh. Maggulong to. Magpunta doon sa tamburo, habuli natin. Ayun yung kinakwento mong matulog. Akala mo sa Naparigat yung ano eh, gulong eh. Buti matibay yung gulong. Cinco yan, 5. Apa nga. Ako nga, kaya nag-bilihin din nandito.
Pabili, may magdala mo ito. Madisgrasya. Pilipet, o ganyan natin kunti. Kapag ganyan na yun. Ganyan natin kunti, oh. Ha? Maano na doon, baba na masyado doon. Pag ganyan na po kunti. Masyadong may space pa naman sila dito kung halimbawa dito yung upuan. Oo, lang kasi yung dito. Pero nakaano sa kalsada. Iayon nyo dito, oh. Ilapit nila. Isa. Abanti nila yung bakal. Oo, yung food cart na kuan. Kahit sa Facebook ko, walang kahapon kadaming nagadaan. Kung kailan naman kami nakapagawa. Yung palit lang. Parang sabi yun siya. Tapos bago patungan ng ano. Lagyan mo na lang ano kaya, buhangin. 500 daw isa. Ha? Yung, Kala ko sa bomba nila yan. Sa bomba. Ito. doon nga sana yan. Sabi ni Kuya Jube, gamitin muna at pag tag-araw daw kawawa tayo dyan kainit. Puro hero yung paligid natin. Dagdag man na nante. Babayaran. Talagang ipapas kayo. Kulang sa bilate. Pag merienda. Ang ganda. Yung mga barina natin. Oh. Natin yung hero niya talaga. Bili-bili na dyan. Ayaw nyo magbili. Tapon namin to. Natay mat. Nanay na rin lang. Kala niya kasi yung utak namin na. Sa, yung nagtapat ka lang kanina sa'yo, mapandagan tayo! Mapandagan. Antay, magtakay ba na tayo lahat? Ano, pag naghangin, nagnagasap na ikot siya. Kaya na urahan. Kulang yung kape natin. Ang bili niya. Anong panitayin natin? Suman pa rin. Tingnan ko na ito lahat. Oo. Merienda. Kape na Bago kayo mag-umpisa. Lamig na to. Ano ko nga? Halante! Ilagay niya lang yung yelo eh. Baka matwang. Ayun, kape na. Ang lamig na. Merienda mo na. Nag-iisang lagok lang sa gasolina, ah. Sanggan pa mo na ta. Ito pa. Hindi ang dami yan, oh. Pag ganyan, oh. Mura. Paano ba sabit mo? Pag ganyan. Ilabas mo yung suman, ante. Yung mga ilang dalawa. Ilang yung kwan siguro 1, 2, 3, 4. Pag yan taga-putol, putol. Yan kami lahat. Sakto lang po yan ay mga nagkasagral yung mga Dalaw kasama si Katuto. Silog yung lang na. Sakit pa ang ulo na. Ito pa kabaho. Diba, maglampas, huwag magsobra. Hindi magpatong yan doon. Para kung magdating yung nilero doon sa kabila. Hindi maglampas. Tulungan niya natin ang nakuha natin. Ang ganda. Sige ba? Mahato bang makuha ang tao doon? Kung maraming makuha ang tao doon, kuhain yung
Yan mga ka-dragon, bali umuwi muna kami dito sa bahay. Yan, magluluto tayo ng nilagang baboy. Ayan, from Biskaya. Yung ating bagyong gulay. Tsaka mayroon tayong pomelo. Ang sarap to, yung pagkapula mo. Guys, ang sarap. Tikman natin yung pasalubong ng suwa. Thank you, Ate Agnes. Ganito rin yung suha sa amin eh. Ganito rin yung kulay. Ganito rin suha namin dati. Yung masarap talaga yung dito eh. Hindi siya mag-pink pero Wala siyang buto. hindi daw. Kunti lang. Lagyan na natin guys yung patatas. Sa amin daw babae yung patatas, yung karne sa lalaki. Wala naman kami yung tinanabaho. Nagluto lang kami. Sisidin nila. Ako kasi ilagay mo pati yung pan. May dalang baon sa Tuligaya. Diba? Lalaki. Punay na hipon na kalaki. Yung mga bunso Hindi na rin pinatawad ng kinsani na rin. Yung mga bunso pata, ang mga... Ito may malit na bangko kata to. Malit na bangko. Ayun na. Ayan na guys, oh. Kaya lang kulang kami sa yero. Naubusan. Say? Matigas pa yung kwan dyan. Hindi nyo mahanap dyan yung karne. Puro patatas. Sabi namin, yung karne yung sa inyo, yung patatas sa amin. Kahit yung gulay na lang sa amin. Guyo din ito may sa akin na po. Yung patis. Ayan na yung patis ate, ilabas mo. Ito. Ikuha niyo yung patis pa. Lagay na. Baka matabang. Ay na, may isa pang kanin ka na. Yan o, sa rice cooker. Hindi na po ipon na yun. Andito awak-awak ko. Kaya na kayo? Sige po. Kayo ay. Dali, sabay-sabay. Pag-usukan nyo ha? Kuya na yung pag-usip ko yung pas-pas. Awang pag-usukan me. Pas. Hindi na kita eh. Para sabay-sabay na tayo. Hindi, kulay parang. Kaya magtapos puto dyan sa ilaw. Kasi may pan eh. Maliliit. Isa lang nila ng kutsara mo lang.
tayo guys. Masikip. Talaga. Nagkatulog lang yung bandero. Kung saan lang nag-apisto sa Tiligayan. Kadami pa palang kulang guys. Ano yung bilhin namin Kuya Dan? 8 euro isa. Oh. Tapos dito ang haba ay 7 meters. 3 feet ang taas. PVC. Pakita mo lang yan doon sa City Hardware. Dala mo yung chinilas ko. Kilala na nila yan. Tapos yung tiles pa ay Tiles 5. Ala, tayo sa hindi na nga daw at ano yung sa lababo? yun na nga ang nagdun sa bahay. Hindi na nga magtalis ng Oh, di yun na eh. Di sa lababo na lang? Oo, di 5 lang. Yung mga tiles daw sa bahay. Kasi baga yung tiles daw doon na sa bahay nila. Yung Panglababo daw. obra daw yan. Oo. Dudugtong ma'am, baka magkaroon ng tulo yun, baka galitan niya pag ano. Kasi pag dudugtong yun, kahit anong silant natin dudugtungan ng, baka magkaroon ng leak. Basa yung ano nyo. 5 yan, 5 piraso. Sige, pinakamura ng bili na. 230 ang isa. 230 ang isa. Oy, may Anong sukat yun? 60 by 60. tapos silan. Ilang silan? Ano ito, itatouch pa ito. Hindi ka daw. Yun na lang yung sila. Basta yung lababo na lang mamangit, kahit alin, o 2 pirasong touch lang, ay sila. Dalawang Silan. Tapos bago tayo. yung malapad. Tapos, Hey! Good! hey, go! Go! Kasya na yung kwanay, plywood. Gili pa na niya? Saan nga raw? Hindi, magbili ka nga ng bilaw na kon. Yung pang bilaw ng ganyan no, sa school. So ayan guys, pupunta muna kami ng bayan para bilhin yung mga kulang. May iwan muna si JJ at Santili guys. Hindi na kasama sa video yun. Baka Ano sabihin mo nga? X-Crow! 1 box! Mamaya manood muna ako bago ko. Sandal lang kuya, panoorin ko lang yung video ko ano yung kulang sabihin ko. Text. X-Crow! Isa. Nga guys, sabi ko. Masuya ako. Ito naman ang pagkasundoan namin kulang. At ang hirap namin kininta guys. Kung ilang piraso. Ilang piraso. Hirap na hirap kami. Pwede naman pala kasi Minano-mano? 15 piraso. Minano-mano namin to, sinukat talaga namin ng pan. Talagang walang walang Mahirap no, pag yung hindi kahirap pag yung budget mo, ganun lang talaga. Talagang every inches. Oo, dapat walang sobra. Walang sobra. Talagang Kasi sayang. kalkulado namin. My goodness. Ayan, nandito tayo guys sa City Hardware. Naiwan si Auntie Pasing at si Gigi. Tsaka tayo, tingin tayo ng... Yung ano pa, dalawang silang na block. black silk. Uy, may black sealant kayo?
May black sealant pa. Bili tayo ng 5 pirasong tiles pang lababo. Paano ma, sir? Okay na? Tapos isara nyo na ito. Busy man kayo? Busy man? Nagpudot. So guys, ginagawa nila yung lababo. Lababo. Kalabok. Lugas. Goto. Lomi? Goto, mami. Saan na San Teligaya? Nagngingipin pa. Nagngingipin. Ubeng, nagngingipin. Pabili po. Ano order? Sa malamig. Malamig. Ang kaya order. Malamig. Dapat may pa-refill ka pang gano'n. Yung platira ko dito pwede. Lapira. Ilipat mo na naman dito. Eh, platira.